So ito guys, no, magpapalit tayo ng brake pad ng Toyota Innova. Meron lang tayong siya. Manipis na pala talaga. Manipis na talaga. Ngayon lang ang napalitan yan niya. Halos ano na oh. Halos pupod na. Bakal na eh, kaunti na lang ah. Hindi na. So ito, ilulubog natin to, ano, itong piston. Yan. Caliper, piston. Ito yung gagamitin natin, cooler. Buksan natin yung takip dito. Fluid. Tutukan ko lang yan, yung inano mo. Yung... Okay lang yan. Okay lang, yung... Linuluwagan mo ang nakatutok sa video ko ya. Tapos ito, pinapalubog natin yung piston. Ito nga pala yung gagamitin nating brake pads, ano? Ganda nito kasi ano to eh, LKC. Diba? Kaya mo gano'ng kapal. Diba? Saka ito, pag bibili kayo, ito yung ano no, ina-advise natin na ito yung bibili nyo na brand. LKC. Sulit yan. Lalagay pala natin itong ano, pinaka-warning niya. Kasi sa low ay sa ano, bago walang kasama yan. Naglalagay tayo ito no, yung puntil niya nasa low. Tapos pag manipis na to, so ito yung tatama. Yes. Basic yan. Tapos syempre itong spring na to, huwag niyong kalimutan ano, malaking bagay ito. So pag namembrino ka, ito yung taga-buka ng pad niya ano. Babalik nyo kasi yung iba, hindi na ibabalik eh. Yun yung paano, parang pinakalat. O, para hindi siya nadikit sa rotor disc. Lagi siya nakakat. Pag namembrino ka, siyempre may clearance. Lalabas siya. Siyempre, pag bumubo ka, tapos bumabalik. Pero lang. Napakasimple lang yan. Ayos. Okay. Sinishare lang natin yung basic lang naman. Siyempre, marami naman nakakaalam nito. Inaano lang natin. Ano mo dito sa vlog? Ibig sabihin, sir, doon ka bumili kay Nerves. Wah, talagang si Boss Nerves, sikat na, no? Sa kabila naman to. Pag tumatawad ka, sinabawasan pa. Talaga. Ganun yun. May bawas na niyo, 100, 200. Sa iba kasi napakamahal eh. Ayaw magpaano? Ayaw magpatawad, kaya tawaran mo ng ano? Sabi ko, wag na lang. Kasi, binuhay mo eh. 2,000 mahigit. Laki na nga lang.
Kasi sasabak sa probinsya yan eh. Okay. Ayos. Okay na yung higpit na yan kuya. Oo, okay na yan. Okay, basta-basta ba ano yan eh.